Ayan mga ma'am, she another day in my life na naman sa aking araw-araw na pamumuhay dito sa Canada. Ganito lang naman yung routine ko. Pagkagaling ko sa trabaho, diretso sa kusina, magligpit ng kalat ng mga bata. Ayan na nga, may tira si Kuya Biboy, si Ate Nicole. Hindi nila na naiisip yan sa tuwing umaga. Ganyan ang eksena namin. Makalat talaga kasi priority na nila magpak ng baon nila at mag prepare ng sarili para pumasok. Ayan na nga, nag-vacuum na rin ako kasi may naapakan na naman akong malagkit. Ayoko pa naman ng ganun at maalikabok. So, kailangan ko nang i kahit kaka ko lang kahapon. Talagang araw-araw yan. Ayaw kong may nararamdaman talaga ako na ano, malagkit at kung ano-ano sa sahig talagang yan yung pinakaayaw ko. Napaka ano ko dyan, napaka selan. So, ayan po. Kaya kung maaari, sabi ko, pagkaka- tapos gumamit ng kusina, magligpit. Ayan, pumunta na rin ako sa laundry area namin. Ayan naman yung laundry area namin. So, mamaya sa end ng video, makikita nyo dyan yung buong laundry area namin. So, yan ang mga basura na segregate na siya. At ready na siya itapon, ihagis dun sa ano sa garbage bin na tinatawag dito para hakutin na ng ano, mga nagkukolekta. Ayan naman yung aking lagayan ng halaman. Kunti yung halaman ko kasi hiniwahiwalay ko siya sa paso at pinapatubo ko ko dahil fall na dito. At ayan na nga, nakakapagod pala talaga mag voice over. Lunok laway muna ako habang nagbo voice over. Ito yung pinakaayaw ko talaga na ano, na pagko-content yung mahabang video pero dahil dito tayo kumikita sa paggagawa ng mahabang video so i ko na to magbigay ng konting update sa aking buhay-buhay ayan na nga mga ma'am si continue na natin yung kwento natin yung vacuum ko meron siyang maliit so pwede siya dun sa masisikip na ano singit-singit ay nakukuha niya yung singit-singit and then yan kinoneko ko na ulit so ayan Inayos ko na rin yung aking mga gamit sa school. Yan yung mga libro ko na inaaral ko. Yan. Tapos after ko dito naman sa ano sa living room, uh, ko naman yung aming bedroom kasi nagkailangan ko nang mag magpalit din ng ano ng sapin ng bed sheet. Wait lang mga ma'am, naglunok muna ako ng laway, nakakapagod ah. one minute na pagsasalita na walang hinga-hinga charot. Ayun na mga ma'am, ako po ay pag nagpapalit po ako ng aming bedsheet, talaga nagpupunas ako dyan, pinupunasan ko yan. Yung towel na yan, ini-sprayan ko yan. So, ayan, pinalitan ko na kasi parang sa akin one week or minsan five days, minapalitan ko na mga mamshi am, yung aming higan at mga punda. Yung punda, kakapalit ko lang yan, parang nung Monday. So, ayan. At saka yung aming ano naman, comforter kasi malamig na. Yan po ay yung comforter na yan ay may parang ano siya yung kahit hindi mo na mag heater yung parang talagang may man na feel mo na warm ayan na nga yung labahan so yan aking aking pupunasan yung mga bagelya ko mga LV ko ay charot mga LV natin mga lumang bag yan pinunasan ko na rin yung aking mga cabinet kasi medyo may alikabok. So yan talagang aking routine mga mamshi. Yan yung ginagawa ko madalas. Pag nagkulong ako dito sa kwarto yan, pinupunasan ko yung mga gamit ko. Kasi ano, ayan, inayos ko yung camera. Hindi nyo nakita yung aking ano dyan, moment. So yan, punas-punas at iba ng pwesto ng mga gamit. Ayan, pero hulog lang. Kasi talagang ano, mabigat tayo at baka bumigay yung aking inaapakan. Yan, inayos ko na rin po yung aking mga collection dyan na perfume. Actually, yung mga perfume, bigayan sa akin tuwing magbe-birthday ako. Marami akong perfume na nakukuha. Ang iba naman, sinesend ko na lang sa Pilipinas kasi hindi naman ako mahilig mag-perfume mga mamshi. Ako kasi, yung perfume ko, yung aking ano na, yung conditioner ko, parang ang bango na, okay na yun, at lotion, okay na yun. Kasi ang pangit naman pag nagaluhalo na yung amoy natin, di ba? Hindi na maganda yung result. So, kaya yung perfume ko, inaabot nang inaabot siya ng ano, yung pinakauna kong perfume, ano na yan, pa 6 years na yan, kasi hindi talaga ako magamit madalas. Ayan, daladala dala -dala ko na po ang aming labahan. Ayan yung laundry area namin. Nakapag laundry na rin ako ng aming mga ano, floor mat. At saka yan, ilalabahan ko na yung mga ano yung mga de color actually mga si wala kaming white na damit dito kasi dahil nga ang tubig ay hindi maganda ang tubig dito ay mataas ang iron so pag naglaba kami nagiging brown or yellowish yung damit so ayaw ko nang may white kaming damit so more in color uh, colored ano kami na damit so yan dagyan na natin ang tatlong ano tatlong ang hirap buksan talaga as in tatlong ano basta yun na yun Ayan, pumunta na ako sa aming aming bathroom. Yung bathroom kasi yan dinala ko yung aking ano mga bra. Yan lang mga mamshi.